time! Ha? One time! Katulad ni mo! One time lang! One time! Ha? Bayaran niyo yung naman! Hanggang sino kalatayan! Ako'y katungon! Wala kay katungon! At yan ka sa konsensya mo ang kapatid ka! Di ka patungkot ang kamat! Di ka niyaw naman! Ito di ka mamantay sa konsensya! Ayaw ka! Alam mo ba sa ayaw yung ibuhat sa kumakot? Kapag ayaw! One time lang! One time lang! Sakit ko yung yata sa mukha! Kabalukan ako! Baka may panganday para sa mukha ko! Demonyo! Demonyo kang dako! Ano ako nang sakay anak? Ano wala niyo mo nang una-una? Umahan ka! Wala niyo mo una-una! Kung ibong anak ay ano, doon sa'y matiyon di mo! Ha? Ibong igsoon ay ano, doon sa'y matiyon di mo! Ay, ka! Hindi po yung umangot. Sige, nara ka sa yun. Nara ka sa yun. Yung magpantay. Kung sa kadakol sa nasa umangot, di mo ako nung di mo siya. Kumag kami! Kumag kami! Kung sa kadakol yung sana. Ha? Okay, katungon. Hindi pa ako namumuhin soon. Nanaon sa mo. Wala kay katungon. Nakita ko na kay anak. Grabe. Nakaya na ako na unaasa ka kadagman. Wala kay katungon. Hindi ka sinuot. Para makuha ang kinakunin sa tao. Dili ka ginawa si Mion! Demonyo ka! Demonyo ka! Demonyo ka! Bayaran din mo talas! Bayaran din mo! Naman malata ka sa prisuhan! Bayaran din mo! Doon lang! Doon! One time lang! Doon! Wala ka ko manoon sa kasakit! Sa mo pamilya ay bumibuhat! Mabakay ka grafon! Grabe, mabakay ang mangod! Grabe! Mabakay konsensya! Tulon ka niya, may hantod sa hantod! Tulon ka! Tulon ka niya, di manina! Di ka niya matulon na na yung buhat ka niya! Mabakay ka tulong ka! Mga kahayok ka! Hayok ka simpan! Sakit mong ibuhat sa buha! Hindi na mo madawal! Hindi na mo madawal! Hindi nung hingatan, hindi mo mong magwag!